Walo ka buhok guys, walo ka buhok. Walo sa ubos, walo sa babaw. Katason niya guys, 7 cm. Katason niya guys, 7 cm. Ano guys, oh, 7 cm. Katason niya. Para ni burner guys, para burner. Tapos naman to butasan. Tapos sa butasan, takpan natin ang kanyang ibabaw. Ito ang kanyang burner. Gawa tayo ng pantakip guys, ito guys, oh. Ang tinanggal dito guys, ang tinanggal dito, ito ilagay natin dito pantakip. Yan, oh, pantakip na to. Lagay natin dito pantakip.
Thank you.